Kuha kita nga di kang Tatay Leopoldo ngan hera ananay ni Dawi. Kami din shooting range din hiton kuan Pago PPCI Tanawan private shooting range. Alaga to range. Ay ni nanay. Ginano? Ato, Tacloban. Oh. Thank you. Oo. Napasalamat ko ba. Mabugat ha. Mabugat dito tiyang itunhan kuan Ilyin. Kumusta? Di nanay ano man. Kadto na. Kinuan na. Kakanula. Ay, hana. Inin ko na naladi. Kadalanay. Oo, isa. Pari naman ini agi. Naagigad kita din ni. Pwede pa usa nga aududo ha. Kaniya. Maupay kayo. At least ano diri la kita sa baga nagkukuan hay mo kay Kamotor hani. diri nin tawag nga kompetisyon ang mga vlogger. Kami gihapon nga baga nagsusugad din naba sila kami hiton mga donasyon, mga hatag. Kay kumbaga makakabut kita ito naton mga karuyagon ay pastilan. Di na kita say magkukuan hit mga tikang hit donasyon, tikang nangahaw mismo habulusa. Pero kay siyempre sa kadamon, rin pa nagbuburo balabag, di rin maning kompetisyon, panmanit, amon, panuyo, paprihas. Oo. Uy, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga sangkay. Today is June 11, 2024. Oo. Pag-agahon ta kay baga nakuan man na di. Bangin niyan nga kulop mag binunok. Oo, so yan tatrumba nga di kita pago. Oo, may din nagdi baga nahi sipatan pusa ngan magbiriling kita no sa liwat. Oo, kita unta na lang kung nadadangatan naton kung hinutaton baga mauna-unaan, pero may da kuno di may SOS dapit. Jadi yun ta. Ala, joyride kita, joyride. Aligot man lang ni ano. Likod, entering. La. Wari pa kita kumarigo, wari pa kita dusog, magkot maluntog. Bainin. Baka naharog na kita ang mga nanmarayaw nga mga tahong kagabi. Oo. Siyaman. Okay, daling San Miguel. Just nothing I can say for tonight. From the sun, silence. Voices never wait.
Amoy din eh. Andito ngayon GNK. Amoy din yan. Ay. Amoy din yan. Pago SOS. So bibilyon ta. He. Bilyon ta ha. Ay na ba ito? Andin he. Bilyon ta. Da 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 da. Ay, mapingaga mano. Alaga daw. Okay. Ay, patron niya na din eh. Liwas na. Taga Pago puno. Pago man didi. SOS Pago. Block 34 lot to. Ngaran ni Grace. Oo. Grace ano. Bingon tayo ni Block 34 lot to. Ay, mapay nga kuan, aga. Block 32. Ay, narinig Block 32. Lot 2. Mapay. Height Block 32. Di ka marang. Block 17. Okay. Block 37 nalaga daw. Block 37. Amo din ito sa OS ha. Biril nun tayo ni. Ayan, di bata. Di na, Block 32 hain. Di git marang. Mano hain Block 32. Grace. Oo, basta Grace la. Block 32 lot 2. Di. Sige. Era kuno amyaw. Block 31. Ngayon ka na Grace. Where are you? Papay, mana? Height Block 32. Lot 2. Come on. DJ. Block 32, lot 2. Uy, mga number ini. Ha? Ha? Oo. Block 32. Mana? Height Block 32. Block 32, lot 1. Lot 2. Itngaran ni Grace. Block 32, lot 2. Hain. Oo. Ito. Ano ha? Di lamay. Adi nun. Block 32, lot 2. Ha? Block 32. Okay. May tubong. Block 32. May dani yung kilala nga Grace. Block 32, lot 2. Ito dito. Oo. Diri mo. Grace. Oo. Block 32 man na. Block 32, lot 2. Block pa rin dito. Oo. Diri dito 31 itat dito. Tapos ni Rob G. Di diyan o. Asay man yung pagpinan.
Bitaw music. Bato. Bato. Oy, mapahinga kuan, sangkay. May danim kilala nga Grace. Grace. Grace, lahat apelyido nga ron. Waray? Iso-is siya. Oo. Dali rin mga iso-is na naman ito. O, di rin na. Ano't nga rat niya dito? Kanampago naman. O, kanampago. Pero kaya iso-is ang hindi. Oo. Mayunit. Oo, music, ano, music. So, pulse alarm kita. Oo, pulse alarm kita andin he. Alaga pulse alarm. Pulse alarm. May natatagan niyo sa Atalapay. Maram na kita kung natatagan. Maram na kita kung ngayon tatatagan. Na pulse alarm kita dito. Waray nakilala nga tao, waray nakilala nga ngaranit nga Grace. Oo. Dapat sana ano may dapilido. May nagihapon pagka specific kung God. Anyway. Kuha kita nga di kan Tatay Leopoldo. Oo. Nganhira an kuan. An mag-asawa. An nanay ni Dawi. Tatay ni Dawi. Marangkat ka mo ito kunahin. Amo lang tatatagan. Amo din niya road trip kita. Waray man dito pago pulse alarm. Oh. Kumakan kita na lang ang Tatay Leopoldo. Ay, nga ka na kuhan. Ang kaganak ni Radawi. Taon tera din man shooting range sa amin din shooting range din iton kuan pago PPCI Tanawan private shooting range alaga to range open na lang kami doon pa sinasabangan tat ngipon kay kunwaray naglilatos-latos na yun yung pag-abot ka kasi no sa kay matingo-tingo na maulol hindi kita nakasamsamhin latik, alagat latik. Ay nagtawa, di pa din. Namati ko mo yung tatay ni Kuan. Tatay ni Dawi. O diri. Ay mano. Ikaw to? Tatay ni Dawi? Nasa rin pa ako. Kumusta?
Ay ni nanay. Ginano? Ato, kuhan. Takloban. Oh. Inin adi nakigkuruan nga di. Baga no ida nalot baga nagpambit. Oo. Baga ko na nalainin. Itsulodhinin baga surusak tuhay la. Karon ta karawaton tikinginin mga alien, mga engkanto na liwat. Ha? Thank you. Oo, napasalamat ko ba, mabugat ha. Di man na yun. Kapte ha, kapte. Mabugat ito tiyang itunhan kuan alien. Ha? Oo. Ha? Ano? Sige, kumusta na lang ka nanay ha? Oo. Oo, sala. Sige, oo. Baga makayaw-ayaw man la no. Oo. Ayaw. Oray naman din ang balay. Ginro ba? Ginro ba? Kanda ko na to no? Balan niya rin. Awi kanda hinupad to. Oo. Oo. Yung sa pitaan. Sige. Oh, sige mano, saga. Oo. Sige na lang, kumusta na lang ako? Oo. Nagmatag mo na, ama birthday kuan. Oo. Ino pa ini? Sige. Idawi ano? Ma birthday na nga June. June ba birthday? Tala. Okay. Talo mo rin yep, mga mga ako ang pakabuhi gulat sila nga baga nagbabantahit mga kanding, tunalo. Oo. Ayan ha, mainin. Ari kita nila pa eh. Ori lang kita mag-cut para baga makita kihap niyo. Good man dito, nag-mute kita. Kay makusog ang volume pero di rin kita magkukuhan. Di kita magkakatindo pero nakaminuto. Ba, takulain na, labain na. This is size? Look at this size. Pipit! Ay, kita kan data tayo yung puldo. At least mag-atwa kadlaw, may dinat baga mabuhat. Oo. May ligot man baga na susukot tayo niya kay nakita mang kamutangan liwat. Maduro ko din ka sirin pa deserving talon balay hadi talon hay na di tuman nga ni binalhin na ngayon niya din ni kan anay hindi mo na ano. Musta? Wala giya mo. Ano yung mga kuan ni mini? Salod. Oh, basi ko bagay mo ano pa yun? Naginuran man ka kakulog. Tika ito pinangawilan ni Mindin eh. Pispan din eh. Adi. Pautang din na ako. Ha? Pautang. Yung pautang kaliwat. Was na lang ko na itong pwede ka na. Kaya kuan aga. Kung may da, Hmm. makatarak niya ng kwarta. Mo di ako Ore makatarak. na ngayon din mo. Ay sus kay dumug-dumugan na. Hinanay ano man. Ada kay kanto na. Oh, kinuan na. Sinma ka na. Kakanula. Ay hana. Nagpatkuan na nga nagpatag mo. Bato wali kita tigsarabo. Daw nagpatag mo tapos na. Tapos na ngayon. Oh, din ka na baga kinuan. Ada kay din mga abdi kumat sa mga apo. Pero tadto kay akong nagpadako ngantaha di. Mga tatay di danala. Oh, pay. Inadi, wadin kuan. Sim kuno timbalay palubod ato. Mo na diri ka na baga makukuan. Di rin O ako. pag-uura na no. Inin ko na naladi. Mo lagi hapin ng mga tao, mga engkanto, mga alien taking outer space. Oo. Kadalanay. Oo isa. Sige butang tanala didi. May ditong di na baga bugas-bugas, bilata, patis, toyo. Na ano man, may da kape-kape. Pari naman ini agi. Oo, kay maron ka man gihapon usahay baga. Sige, nagigad kita din ni. Pwede pa usa nga aududo ha. Tika niya Mo pay kayo at least ano diri la kita sa it baga nagkukuan hay mo kay kamotor hani. diri nin tawag nga kompetisyon ang mga vlogger. Oo.
Amo pa ito kay Anong di rin pag-abot kompetisyon. yan? Anong kumusta tatay nga? Mm. Sige, yan, wala ka kaniliwat. Kay siyempre usahay kami gihapon nga baga nagsusugad hinin nabase sila kami hiton mga donasyon, mga hatag. Kay kumbaga makakabut kita ito naton mga karuyagon ay pastilan. Di na kita say magkukuanhit mga tikang hit donasyon, tikang nangahaw mismo habulusa. Pero kay siyempre sukadamon sharing pa nagbuburo balabag, di rin maning kompetisyon. Kuan man ni tamon panuyo, paprihas. Oo. Nakatupo ka na kabuki, didol ang ini. Ayan. Mm. Oh, tahala tay. Ano man, ha? O sige. Ilabla na iton. Oo. Okay, okay. Sige la. Pagtuo. Oo. May dadida ko, may dadida. May dadida o sa kilo. Lalo ko rin naman yun din hino. Tala, sigurong tala niya. Ano daw? Doon kabataan. Napakurahab. Again, this has been your friend, from another stars, ininiubos nga Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup-chup ka niya, shout out. Ano yung nag-mist? Ayan na. Ayan, ngaran. Logad, dali para ka kumita. Ngaran. Ano, ngaran. Alright, sus, badaw, magluya. Ngaran. Kakay, Oh. Okay. Tala.